Welcome back to my channel. And yes, yung background natin medyo mas maayos-ayos today and I'm so happy about it. Hindi na siya yung sobrang madilim yung background. This is like a more comfortable background and I hope you guys like it. This tapestry looking thing is actually a curtain from H&M and ginawa ko lang siyang parang background for the meantime kasi bumili ako ng background for my videos para mas maayos naman yung videos ko. And that's coming soon, but for now, this is what is going to do and I hope you guys are okay with this background. But anyway, today's video is gonna be a Miniso makeup haul. And actually, hindi lang siya makeup haul. It's a Miniso haul and I went to Miniso mga 3 times kasi napanood ko yung video ni Ate Riza Contawi and nag-haul siya ng mga makeup products from Miniso and super intriguing ng mga products talaga. And even before that, nakikita ko na yung mga products na yun from Miniso pero hindi ko lang siguro in-attempt na bumili dahil medyo may kamahalan na rin sila, to be honest, for Miniso. Kasi usually ang Miniso, nasaray siguro ako na 99 pesos. Pero yung mga nakuha ko, yung iba medyo 299, 229 dish. Para sa akin, medyo may kamahalan na yung iba doon. Pero, hopefully naman, okay naman yung products. And, wala pa ako natatry. This is purely a haul. So, kung gusto nyo akong gumawa ng Miniso makeup tutorial, comment nyo lang. Also, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe if you haven't. But anyway, if you wanna see the things I got from Miniso, then just keep watching. Unahin na natin yung mga hindi makeup, yung mga random stuff. Actually, itong pag na to, stuffed toy na to, besh, galing Miniso din to. And if I'm not mistaken, available pa rin siya. Pero bigay lang kasi to sa akin. And sobrang funny and sobrang nice kasi meron akong pug. So, ayan. Super cute, diba? So, tabi ko siyang matulog every single night. Ayan lang siya. And wala lang, sabi ko, ang cute lang niya para sa video na to, kaya sinama ko siya. Alam mo guys, medyo nakaka-addict mag-shopping sa Miniso. Kung ako yung tatanungin nyo, gusto ko mag-shopping doon kasi sabihin mo, mumuso. Mas gusto ko sa Miniso kasi parang ang ganda-ganda lahat. Parang lahat gusto mong bilhin kahit yung mga hindi mo kailangan, best na bibili mo na. So, yung unang kinuha ko is this notepad. Sabi lang niya, Japanese letters kasi, pero para siyang flippable. So, nasulatan ko na kasi so hindi ko papakita sa inyo yung nakasulat, syempre, kasi secret yan. Pero alin siya, as in like, may mga ganyan siya. And yung papel niya, super ganda. Parang mga 119 or 99 pesos lang to. So, for that, super okay na niya. And perfect siya for school kasi hindi walang Miniso na nakasulat sa harap. So, hindi mo malalaman na parang galing siyang Miniso. Mukha siyang galing sa isang mamahalin na stationery store. Pero ang ganda ng design. It's very me. So, I got this. Tapos, wait lang. Bumili ako ng dalawang lalagyan. Ito lang yung itsura. Para siyang gray na color. Parang 149 to or 99 pesos each. So, dalawa yung binili ko kasi kailangan ko to para hindi aalikabukin yung mga gamit ko. So, dalawang ganyan yung binili ko. Tapos, yung gusto ko dito, meron siyang lid. So, talagang hindi aalikabukan. Tapos, mabilis mong buksan. Meron siyang mga handle dito. So, hindi ka hassle. And for me, super okay nito kasi ang dami mo masustore. So, kung kailangan mag-film ako ng video, pwede ko ilagay yung mga makeup na gagamitin ko dito sa bin na to. And mas magiging mabilis yung pag-film ko ng makeup tutorials, makeup videos, even for regular storage. Super helpful nito guys. So, binili ko dalawa. And I love them. Yung last na kinuha ko na hindi makeup is yung cotton pad na charcoal cleansing modal silk and charcoal. Para siyang itim na cotton buds. So, cotton pads. And naintriga lang ako kasi hindi pa ako nakakatry ng cotton pads na itim. Usually, di ba pag mga cotton pads, cotton balls, puti siya. So, this is interesting kasi may charcoal siya and I'm excited to use this. Yung Miniso na cotton pad, super okay, tsaka sobrang soft. And parang 99 pesos lang, so sobrang okay na rin and sulit. Yung brushes na nakuha ko, dalawa. Ito yung itsura nila. Nakasulat lang dito, makeup tools, Pro Fine Blender Brush, and Pro Fine Precision Sculpting Brush. Nakita ko to kay Ate Riza and sobrang naintriga ko. Yung first natin is the Pro Fine Blender Brush. Ayun yung itsura niya. Pag binuksan mo siya, ganyan, sure. And in fairness naman, 179 per brush. And for me, super okay kasi pag nilabas mo siya, may weight siya. Hindi siya sabihin mong sobrang gaan. As in, mafe-feel mo na may weight siya. Ayan siya, oh. Diba guys? Sobrang okay. Gusto ko itong gamitin for powder or for bronzer or for blush even. Perfect siya for bronzer. And perfect siya for powder. Sobrang soft nung mismong bristle. So, meaning, alam niyo yung parang for 179 pag tinitigan ko to, hindi siya mukhang 179. Mukha siyang Morphe sa akin. Yung Morphe Gunmetal Collection. As in, ito yung itsura niya. Sana maglabas nga sila ng buong set. Bibiling ko yun kahit 1,000 pa yun. Kasi sobrang okay nung mismong brush. And yung feeling niya sobrang luxurious. So, I like this. And then, this is the Pro Fine Precision Sculpting Brush. Para siyang foundation brush. And, 179 lang din to guys. And as usual, same with the other one.
Ayan siya. Super, super ganda, diba? Parang mamahalin talaga yung tinginan niya. Yung pinaka-bristles niya, hindi nagkukulang yung amount ng hair na nasa loob. Meaning, feeling ko kaya to for foundation, feeling ko kaya to for powder, for concealer, for cream products, and feeling ko it's got the right density, meaning hindi siya super flimsy, it's not gonna break apart easily, and yung number of hairs niya, hindi tinipid. So, yun yung pinaka-gusto ko dito. Kaya, super excited na akong gamitin sila. Parang, wow. Bet to bet. I like it. Bumili ako nito. These are called the Highlight and Contour Stick Nasal Highlighting. Nasal, diba ilong yun? And then this is the Concealer Stick Effectively Block Defect. So, dalawa. Ayan sila. So, ito, $149 each lang. And ito, actually, matagal to sa akin, pero hindi ko pa siya na-share sa inyo. Pero guys, gusto ko tong gawa ng video, as in, sariling video. Karang wala pa ako nakitang tao na nag-haul ng ganito. Pero, concealer stick siya. Pero guys, I promise, pwede siyang foundation stick. And honestly, para siyang Makeup Forever foundation stick. And para siyang dupe. Ganyan lang siya. Tapos, pag in-open mo, ayan. Para talaga siyang stick foundation. As in, like, twist mo siya and all. And yung coverage, sinasabi ko sa inyo, parang ang ganda-ganda. Super creamy niya. Tapos, ang blendable din niya. And, yung problem ko lang dito, one shade lang siya. Pero, siguro kung mas maitim ka sa akin, pwede mo siyang gamitin concealer or highlighter sa underneath the eyes mo. Pero, kung same skin tone ka sa akin, or a slightly bit darker, this can work as your foundation. And, super ganda niya. As in, flawless, full coverage finish. So, kung gusto nyo ng video about this, as in, like, ito lang yung tinatackle ko, wear test and everything, and tignan natin kung dupe siya ng Makeup Forever, let me know kasi I would be willing to do a video na parang $149, full coverage pack na pack kasi sobrang okay nito. Dahil nagustuhan ko yun, binili ko rin yung Highlight and Contour Stick. Ito nga yung nasal highlighter. Na-swatch ko to in store and mukha siyang okay. Ayan siya. Same lang packaging. Meron siyang parang sponge on one tip, on one side. Tapos, yung pinaka-product niya, natutwist mong ganyan. So, di ko lang sure kung kita nyo. Sana kita nyo naman. Kaya ako to binili kasi parang naalala ko sa kanya yung Glossy Halo Scope or yung mga highlighting sticks na super uso ngayon and sobrang nice. So, swatch natin siya. It's more on like the dewy, glossy, wet-looking effect. Hindi siya yung sobrang, di ko sure kung kita nyo. Parang hindi nyo rin kita ata. Ayan siya. Hindi siya yung sabihin mo parang super highlighty, shimmery, hindi. Mas more on glossy siya. Wet-looking siya. So, yun yung bet kong highlights. Ayoko ng sobrang shimmery na parang hindi siya natural looking. Mas gusto ko yung, pag hindi ako masyadong nag-makeup, no makeup days, mas gusto ko yung highlighter na wet looking, para natural na parang pinawisan effect besh. Pero, hindi talaga highlight lang yan. So, $149 for this and parang promising din to. Kumuha ko ng Hydro Light BB Cream. Parang universal shade lang ata to guys. 20 grams siya and this is 99 pesos. And for 99 pesos na BB cream, parang okay naman. Swatch ko din to sa store and parang okay din siya. Maliit lang siya, so perfect for traveling. Ganyan yung itsura. Ayan siya. Tapos pag binend out mo, para lang siyang light layer of something. Pag ikaw yung tipong no makeup look, yung mga ganitong bases lang, or kung tipong wala kang tigyawat, as in yung wala ka namang masyadong problema sa skin mo, wala kang masyadong issues, yung mga light BB creams lang yung kailangan mo. I got a BB cream for lighter days lang, and I cannot wait to try this. Kumuha din ako nitong Protection Emulsion. Corrects open pores and fine lines, as well as brightens dull skin. Kung di ako nagkakamali, primer to, or parang base bago ka mag-makeup, or pwede rin naman na ito lang yung susuotin mo, wala ka ng foundation, pero parang siyang milky consistency, tapos pag blend out mo siya, parang siyang nag-a-adapt sa skin tone mo, parang ganun yung effect, and moisturizing yung effect niya. So, super excited ko kasi minsan pag ayoko mag-foundation, gusto ko lang something very light para to brighten my skin. And parang ito yung tipong product na nakakapag-brighten ng skin. Pero yung nagustuhan ko dito, soft yung feeling. And para siyang, ang ganda yung primer, guys. Parang mas maganda pa to sa Maybelline Baby Skin. Or dun sa mga ibang primers na mas mahal na meron ako. So, for 99, feeling ko okay talaga tong primer. So, kinuha ko yan. Something I have tried and I have mixed feelings about these. Yung Miniso na Hydro Glossy Lipstick. Ayan. Ayan sila. Dalawang shades yung kinuha ko, 08 and 09. Refreshing Nude and Soft Nude. Yung gusto ko dito is 99 lang sila. 99 for lipsticks. So, kung ganitong mga 99 pesos lipsticks lang ang peg nyo, kailangan magaling kayong humanap ng shades para pag sinuot nyo na hindi halatang murmurs lang, murs. Pero yung hindi ko nagustuhan dito, yung color sa lips ko. Kasi parang
maganda siya pag swinotch mo, pero pag nasa lips mo na, hindi din sobrang gaanong kita. Ang ganda ng shades, diba? Pero pag sa lips, medyo nahirapan lang ako. Pero dahil binayaran ko sila, naghanap ako ng use and tinry ko sila as cheek tints. And guys, okay sila as cheek tints. Super blendable kasi nila. So, pag binend mo siyang ganyan, meron ka ng instant cream blush, diba? Pack, ganun. And maganda yung color nila for your cheeks. Na-try ko na kasi to. So, super okay. toniiisia approved for your cheeks. Pero yung shades na nakuha ko, yung refreshing nude and soft nude. For the lips, medyo, medyo deads yung itsura nila sa lips ko. And maputi na ako, besh, ha. Kung may nahanap kayo na mas dark na lipstick na babagay sa inyo, go for it. Kasi okay naman yung formula. Very, very moisturizing and hindi naman sobrang nakaka-dry out ng lips. Pero yung colors kasi, mas okay for the cheeks and hindi siya malagkit sa cheeks. For 99 pesos, meron ka ng cream blush na pwede mong gamitin lipstick kung hindi ka naman maselan, kung hindi ka maarte. And okay na rin to para sa akin. Isa pang nagustuhan ko sa Miniso, they have a lot of different lines in terms of makeup. Meron pa silang mga fragrances and all that. So, meron silang tinatawag na So Chic line. Ito yung packaging ng So Chic. Para siyang Korean yung peg niya. And dalawang items lang yung binili ko from this line. So Chic, Miniso Korean style creamy lipstick. Tapos yung shade na nabili ko is number 06 Nude Pink. Yung mga ganitong Korean boxes nila is 229. And yun nga nakakagulat kasi may pa box effect pa. Super okay, diba? For 229, hindi ka na rin magkakamali. Swatch natin to kasi parang okay siya. Na-swatch ko na to sa store pero diba? Sobrang creamy. Ito yung one swipe. Pakita ko sa inyo yung one swipe. Bam! Maganda. Maganda to, guys. Nabali ko ba siya? Parang nasira ko ata. Hindi lang siya sobrang sturdy, so baka mabilis siyang mabali. Pero ito siya, yung nude pink na shade 06. Parang okay siya for everyday. Hindi siya super matte na sobrang yung drying, pero hindi siya sobrang creamy na nag-slide siya sa lips mo. Yung formula niya parang opaque and parang nasa gitna lang. So, I like this one. Sobrang excited ko for this one. Ito yung Korean style lip tint nila. So Chic din yung brand. Tapos yung nakuha kong shade is number 3 Purple. Kasi ito yung pinaka-wearable sa nila. Hindi naman kasi ako yung tipong bibili ng shades na hindi ko susuotin. So, pag makita nyo yung shades ko repetitive na medyo nudes, medyo everyday wear. Kasi yun yung sinusuot ko, guys. Hindi naman ako lagi nag-red. Hindi ako lagi nag-orange. So, walang point na pag bumili ako ng lip tint na orange kasi hindi ko rin siya masusuot. Ito yung purple shade and magandang packaging. As in, sobrang ganda ng packaging. And 229 lang din to. Sinotch mo siya. Ayan siya. Bam! Pack, ganun. Pigmented. Sobrang pigmented niya, guys. Tapos, pag blend out mo siya, super blendable din. Diba? San ka pa? Meron din silang line na mini pony. So, kumuha ako ng 4 na makeup products from... 4 na ba yung nakuha ko, Bash? Oo, kasi medyo may kamahalan tong mini pony line. Yung price range ng mini pony, yung pinakamahal, and medyo na-shook naman ako kasi 299 and above. Pero para sa akin, kung yung quality is okay, wala namang kaso. So, unahin natin si Invisible Fix Loose Powder. 299 pesos to. And yung shade na kinuha ko is number 01 Ivory. And gusto ko, may pa-packaging effect pa, may pa box effect, pati yung loob niya. You're getting 4 grams, which is not a lot of powder if you ask me. Kasi, ang powder is usually nasa mga 8 grams pataas yan. 8 grams to 20 grams, that's a good size for a powder. Pero ito 4 grams lang. So, medyo nagkakatalo sa size, sa amount of product that you get. Pero kung okay naman siya, not bad na rin for 299. Yung pinaka-packaging nito is what sold me on this. Ito yung parang same siya sa packaging ng Glossy powder, and I have that. Pero tinatamad na akong kunin, besh. Pero as in, same lang sila ng packaging almost. And guys, pagpasensya nyo na yung aso ko kung medyo nag-ano naman siya. Wala kasi akong oras. Aalis kami ngayon. Kaya, let's power through this. Pero ito nga siya yung Invisible Fix Loose Powder. Ayan yung itsura niya. Ang ganda ng packaging. Wala akong masay. Meron pa siyang sticker just to ensure na hindi mag-leak yung product. Alam niyo yung parang meron siyang stopper dito. So, dahil ganyan lang yung lumalabas, walang masasayang. So, pag inalog-alog ko siyang ganyan, pag binuksan ko siya. Ayan, diba? Walang masyadong tapon. Sobrang silky in fairness. Hindi naman siya yung sasabihin mong mag-a-add ng coverage, but it's more like to set your face lang and just to mattify your face. Pero ang ganda niya, as in,
Bet ko siya. And then, yung next na nakuha ko is the Perfect Drop Blurring Foundation. Again, yung packaging besh. As in, parang siyang high-end to me. Yung packaging ng Mini Pony, parang something you would get from Korea or Sephora. Parang ganon. Yung shade ko dito is number 01 Ivory as well. Tingnan nyo. Oh, saan ka ba? May pa-box effect pa sa loob. At hindi lang yan, Dash. Hindi lang yan. Meron pa siyang ganito. As in, like, secure ang foundation mo. It comes with a dropper kasi nga perfect drop blurring. Tapos frosted glass bottle for 399 pesos. Hindi na masama yun kung tatanungin niyo ako. Feeling ko tong foundation na to light to medium coverage lang. Pero walang problema sa akin yun as long as it evens out my skin tone. Medyo liquidy siya. Pero mukha naman siyang may coverage at mukha naman siyang blendable. So excited na ako. Again, kung gusto niyo makita ng tutorial using all these Miniso products that I got, comment down below para alam ko na. These are both lip products and these both retail for 299 each. So medyo may kamahalan. Isipin nyo, 300 pesos na ang isang lipstick. Pero eto guys, oh my gosh, kailangan nyo ito sa buhay nyo. As in, kasi nagamit ko na to, hindi ako nakapagpigil. Excited talaga ako para dito. Ito yung Magic Candy Lip Tint, Moist and Glow. And yung nakuha kong shade is 04 Cantaloupe flavor. Oh my god. Ito yung dupe. Para sa akin na medyo similar siya sa Dior Lip Glow. And meron ako ng Dior Lip Glow and medyo mahal siya. As in, mahal siya. Pero, ang ganda niya, moisturizing siya. Nag-a-adjust yung lip balm, tapos nagkakaroon siya ng color, parang paano ba explain yun? Nagkakaroon siya ng color kasi para nag-a-adjust sa warmth ng body temperature mo yung mismong lip balm. So, nagkakaroon siya ng natural tint. Parang ganoon din to, pero ito kasi may tint na siya. Yung pinagkaiba nila. Ito yung itsura niya, number 04. And again, hindi ako kukuha ng color na hindi ko susuotin. So, kinuha ko tong medyo orangey shade. Tapos, pag sinotch ko siyang ganyan, diba? It's pigmented. Ito yung one swipe. Ang bango pa niya. Amoy siyang candy. Tapos, ito siya. Tapos, super, ang ganda talaga. As in, guys, kung may bibilin kayo isang product sa haul na to, ito yun. Kasi ang ganda. Very, very moisturizing. Just like the Dior Lip Glow. Ang ganda pa ng packaging, besh. Lakas makasosyal. Last product that I got is the Super Silky Lip Lacquer Lasting and Velvet Effect. And the color that I got is in 05. Ito na ba yung last? Ito pa pala, meron pa akong Jewel Shine Lipstick. So, Super Silky Lip Lacquer and then Jewel Shine Lipstick. Pero pareho lang yung color nila, 05 Nude Rose. Same color pero different formula. Sobrang tuwang-tuwa talaga ako sa packaging, guys. Magugulat kayo sa pigmentation nito. Ready na ba kayo, besh? My golly. As in, sobrang pigmented niya. The tiniest bit. Para siyang liquid lipstick na pwede mong gawing lip tint din. Hindi ito nag-dry as a full-on matte finish kasi nga na-swatch ko na sa store. 299 nga siya, pero alam mo naman yung quality is there. So, I got this. Ito yung packaging ng lipstick. Besh, mamahalin talaga. And it's got a weight to it, so hindi mo feel na sobrang chipipay. Chipipay, no, hindi. Ito yung shade ng Nude Rose 05. Wala na akong space. Ang moisturizing, at alam mo yung talagang, ito siya. Alam mong okay, alam mo na magugustuhan mo siya for the price, 299. Kahit na medyo may kamahalan siya, I cannot say here na it's not mahal. Kasi it is mahal. For me, comparing it to other drugstore brands. Pero kung isipin mo yung packaging, hindi na rin masama, diba? And yeah, I got this one. And I think that's everything I got. So yun guys, yung lahat ng nakuha ko from Miniso. And sobrang excited ko nang gamitin lahat ng lipsticks. Baka magpalit ako ng lipstick. And baka isuot ko tong C05 Nude Rose na Super Silky Lip Lacquer. Nakakamiss pala mag-haul kahit papano kasi ang tagal ko na talagang hindi nag-haul. Tapos ang dami sa inyo yung nag-request ng mga hauls. So kung gusto niyo pa ng hauls, let me know. Tapos I will do more for you guys. But yes, that's it for this video. If you want to keep up with what I do, then please don't forget to follow my social media accounts, always listed down below. Let's please get to 100,000 subscribers by June. Yun talaga yung pinaka-goal ko ngayon. So sana guys, please tulungan nyo naman ako, besh. Please. Comment down below any suggestions you have for this channel and I'll be seeing you guys on my next video. Bye!